Magandang umaga po sa inyong lahat ng mga taga-subaybay ng channel ni Kuya Ram. Welcome po ulit sa 5 Minutes with Kuya Ram. So we are now in the month of February. At itong month na to ay tinatag ng iba, ang tawag nila ay Feb-ibig. So since po tayo ay nasa buwan ng pag-ibig, my topic today and for the next 3 weeks will be about love. So excited ka bang pag-usapan natin 'yan dito sa channel ni Kuya Ram? So ikaw na nanonood, kung naghahanap ka ng pag-ibig, sakto sa itong topic natin today at sa mga susunod na araw. So let me start by asking you this question. Naniniwala ka pa ba sa love at first sight? Do you believe in love at first sight? Ikaw na nanonood, naniniwala ka no? the saying, love at first sight, whether we believe it or not, have shaped a lot of thinking of many people. Somehow, believing in accepting it is true in their lives. Since alam ko marami pa rin naniniwala sa love at first sight, maganda malaman natin ano ba talagang ibig sabihin ng kasabihan na yan. Interested ka malaman? Sige, ito, i-share ko sa inyo. So, ang meaning ng love at first sight, it is an instantaneous attraction to someone. Yung tipong meron kang nakita, bigla mo sabi, wow! Another meaning is, a strong immediate attraction to a person based on what? Physical attractiveness? Sex appeal? Or romantic circumstances? Kaya nga sabi ni C.S. Lewis, itong type of love is Eros love. Meaning, being in love romantically. Erotic love lang ito, pare. Actually, pag nawala na yung eros or yung romance, definitely, wala na din yung love. Tama ba? Kaya nga, ang question ko sa inyong lahat ay, how many of us wanted to have a long and lasting relationship with someone we really love? Kayong mga nanonood, Tatanungin ko kayo ngayon. Meron ba sa inyo na ang prayer niyo ay gusto niyo yung relationship niyo lang ay 3 months lang or 3 days lang or 3 hours lang? Meron ba sa inyo ganoon na ah, ang relationship gusto niyo ganoon lang katagal? Wala, 'di ba? Wala naman siguro. So why do we need to talk about this? You know why? Because choosing a partner in life is one of the big decisions A person makes in his or her lifetime. And while this make or break choice should be made with utmost care, we often base our decisions on the world's haphazard ways on love. Instead of consulting what its author has to say, sino bang kinukonsulta natin? Diba? Dapat nang kinukonsulta natin yung author ng love. Walang iba kundi si God. So how then can we follow God's ways on love? So gusto niyong malaman? Isa-isahin po natin. Number one, seek God's will. So bakit ba natin kailangan is-seek yung will ni God sa atin? Why do you think we need to seek God's will in choosing our future husband or wife? Alam niyo ang sagot ko diyan? Simple lang at practical. Why? Because it's a lifetime decision, pare. Kasi pag nagkamali ka, hindi mo pwedeng isoli yan sa mga magulang niya. At sasabihin mo, Daddy, Mami, isosoli ko na ho yung anak ninyo kasi hindi ko pala siya mahal. Baka kutosan ka nung bienan mo. Di ba? Number two, trust in God's leading. Why do we need to trust God's ways and not our ways? Bakit? Kasi sabi ni God sa Isaiah chapter 55 verse 9, As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than yours. And my thoughts, sabi niya, more than your thoughts. Sobrang layo ng thoughts at wisdom natin kay God. Parang ano siya, eh, langit at lupa. So paano hindi mo siya pagkakatiwalaan? Tell me, why you will not trust God? Kaso po, ang kadalasan, mas matalino at marunong pa tayo kay God, tama ba? Kaya ayun, ganyan ang mga relationships ng karamihan sa atin. Pangatlo po, follow God's ways. God's way is the course of life or principles that God prescribes for his followers. Kaya nga po sabi sa Psalm chapter 25 verse 4, show me your ways, Lord, teach me your paths. So kaibigan, Here is my takeaway sa inyong lahat who are watching and listening. In Proverbs chapter 31 verse 30, ito pong nakasulat. Charm is deceptive and beauty does not last. But a woman who fears the Lord will be greatly praised. So friends, alam po ninyo, love at first sight is not bad as long as they are kept in a healthy context. Kasi God made physical attraction. Si God ang may gawa niyan eh. God made romantic feelings. So these types of experiences are not wrong or sinful. It only becomes wrong when if we misuse them and turn them into sinful things. So friends, kung may napulot po kayong aral ngayong araw na to, pakishare mo itong video sa mga kamaghanak at kakilala nyo para malaman din nilang ibig sabihin ng Lab at first sight. At paki-like na rin po at paki yung notification bell para updated ka lagi sa mga future videos ni Kuya Ra. So God bless you and thank you for watching.